Tough and soft and slow, oh yeah. Baby, we ain't got no place to go. <laughs> I hope you understand. I've been searching and all day long. Never <laughs> been that a strong. <laughs> Can't believe a you turns me on. <laughs> ha! Just to be your man. Hello, hello, hello po sa inyo mga kaibigan. Tanggalin po muna natin itong uh, reverb. Ayan, ayan. Oh yeah. Magandang magandang gabi po. Batiin ko po muna ang uh, mga masugid po nating taga-subaybay. Pasensya na po. Naging busy po. Ito po ang inyong papa Jack. Ayan, naging busy po mga kaibigan. Ano? Dahil meron po tayong uh, napakalaking napakalaking pinaghahandaan at ginagawa ngayon. Hindi pa nga lang po pwedeng uh, sabihin. Pero magugulat po kayo at magiiyakan po ang kangkong nasa. <laughs> Ayan, Robo Kakal, hello. Papay Shamo, TB Golang, JL Mendoza, Juan Miguel, hello po sa inyo. Juan Miguel, Sulweta, CBN, gandang gabi SB, Hiniaga Animation, let's go. Drexler, anong latest loads? Wala ka ba sa GC? Ayun <laughs> ay, mga tanong na anong latest, parang mga ano ah, mang wala sa GC yan ah. <laughs> Jepoy e. Ramos, shoutout sir SB, birthday ko bukas. Happy happy birthday Jepoy e. Ramos, nawapo ay uh, dumami pa uh, ang lahi mo. <laughs> At uh, talagang uh, dumami pa ang birthday. Kung ayaw mo namang tumanda agad-agad, uh, wag kang mag-birthday madalas, no? Siguro this year mag-birthday ka, next year uh, pass muna para hindi ka tumatanda ka agad. Ano. Ayan po. Uh, Kim Ward TV, nice content, boss. Uh, mga kangkong, aba yun, aba. Yan na, mga kaibigan. Attendance Lord, Zadong Bisaya, JM Pugaran. No topic natin ngayon, Sir BASB. Ang topic po natin ngayon is about integrity And we will be talking about that uh, later on. I uh, expound po natin 'yan mga kaibigan. Di discuss po natin kasi mayroon pong mga taong nagpapanggap at uh, nagkukuha ng simpatya, nagpipiling biktima, nagpipiling silang ang ape. Bakit? Kasi naka-ano naka, na, nakasaalang-alang na ang negosyo mo ngayon dahil may uh, nagreklamo mo sa, sa IRS. Aray ka po. Ganon ba 'yon? 'Di diba? Yan kasi hindi naman kayo kasali dito sa beef na 'to, sa hype na 'to. Hindi kayo kasali dito mga wannabe kayo na mga nagmamarunong kayo, mga kangkong kayo, nakikisali kayo, now na, na tinuruan kayo ng leksyon ni Kale, ni ngayon iiyak-iyak kayo, and now you will uh, act like you're the victim. Hindi ka nga namin kilala kung sino-sinong tinitira at mo dito. Hindi ka namin kilala. Huwag kang pilingero, luga, ha? <laughs> Naintindihan mo? Hindi ka namin, hindi ka nga, hindi nga kita natin turong niya kalaban, mahina kang nilalang. Naintindihan mo? You're not even a competitor. <laughs> Tenga mo nga, hindi mo maayos eh. Pambira ka. Na nakakahiya yung pinasa sa aking video mo. Five views? Tapos yung five views na yon, members pa namin. Na nakabantay kasi hindi kami nakalive. Busy kami ngayon. We are so busy doing productive things. Homie, come on, man. ba? Diba? Padrama-drama -drama pa kayo. O ba? Diba? may mabawasan lang sa kanila at magtino kayo. Ha? Magti kami magtino, matagal na kaming magmatino, Brad. Kaya nga kami nandito eh. Tinutuwid namin yung mga kabalintunaan yung mga kal kalukohan ninyo, kabulastugan ninyo, mga ginagawa ninyo. Sino pong bobong na nila, press one? Sino pong mga bobo dito na na nila, press one? Sige nga. Di ba? Okay, again ha, mga kaibigan, Uh, I respect the opinion ng bawat isa dito. Pero ako po mga kaibigan, yung kapatid natin at kasangga ko ng matagal na since sa uh, 2021 na si Sir Tristan. Mga kaibigan, siya po ay biktima po dito mga idol. I don't care about what he says right now. Kasi po siya po ay biktima ng blackmail. O oh, eh ikaw, pag hindi ikaw ang gina nito, eh ikaw kami ay magsisend ng email sa school mo. ba? Diba? mali na napindot ko. <laughs> diba? That's blackmail ba? Eh bakit ka nyo? Eh kung bread and butter yun ng tao, wag po tayo kaagad mag, ano, mag, uh, maghuhusga, mga idol. ba? Diba? He is just protecting his family. And kung ang kaakibat ko po nun, ang kapalit nun, eh lulunokin niya po ang kanyang uh, pride, mga kaibigan. As a father, mga kaibigan, as a uh, ka haligi ng tahanan, he did that. 'Di ba? Kasi tinakot siya, blinak, may pero may balik 'yan, Ote, luga, 'di ba? Nakaka proud ka na naman dahil binabanggit kita. Feeling mo legit ka na. Ha? Huh? Feeling mo competitor ka no, man. I'm just uh, touching this issue because 'di ba? Tropa ko 'yan si Sir Tristan. And I don't care about what you uh, uh, what he already said, mga kaibigan. I know that uh, yun po ay nakabase sa kung ano pong uh, pagkakaipit niya sa sitwasyon ngayon mga kaibigan di ba? pero although may disappointment but still mga kaibigan yung, yung uh, aking uh, pagunawa you know always uh, taking the higher road tayo dito mga idol kasi pag kayo din na ano dyan sa ganyang sitwasyon mga kaibigan na binablockmail kayo di ba? and naka nakasaalang-alang doon yung kinabukasan ng pamilya nyo, anong anong gagawin mo bilang padre de pamilya Isasakripisyo mo yung pride mo yung angas mo di ba pero ang kamalian nitong mga kangkong na to may balik yan antayin niyo ha may balik yan Kala nyo, sino kayo? Mga ano-ano pa, dinadaman nyo pa si JL, tsaka si Sir Tri. Anong kala nyo dyan sa mga yan? O, oh, Bob? ba diba, hindi lahat kaya nyong i blap Hindi lahat kaya nyong i-blackmail? Naintindihan nyo? Nakakatawa nga kayo eh. Pambira, pang, pambata yung ano nyo eh. Mga, mga atake ninyo eh. Tapos ngayon, nireport ka sa IRS ni Sir uh, Lenny, ni Ka Lenny. Iyak-iyak ka ngayon. Nangangatog ka ngayon. Ano, ano yung sinasabi niya? Restraining? What? Restraining for, for restraining order for what? Restraining order for what? Eh kapag reviewin mo, you started all this shit. 'Di ba? Ikaw nag sisimula, ikaw nagsisindi lang lahat ng apoy, hindi ka nga kasali dito sa usapan na 'to. Artida ha, sa aling ket -ket ka lang, boy. Ikaw lang yung mga nakisali para magkaroon ng channel, Be, Brad. Ha? Huwag kang masyadong masaya, baka akala mo tinitira kita, legit ka. Huwag kang ma-even close, homie. Diba? And si Sir Tristan, mga idol sa pagkakakilala ko sa kanya since 2021 mga idol. Alam niya eh. Isa siya doon sa mga since day one mga idol. Hindi po of overnight. Ay! Overnight. Okay. Dito na po kakam. Hindi po yan ganoon. Meron pong nangyari. Meron pong nangyari. Balikan po natin. Ano po ba yung nangyari? Meron po silang ginawa na pananakot pambablackmail dito po sa tao. Mga idol. And sa halip po na maasar po tayo, mas halip po na magalit po tayo, understanding po ang hinihingi ko po sa inyo, mga idol. Bakit po? Sa pagkakataon po na ito, hindi niya po nalalaman ang kanya pong ginagawa. Siya po ay alipin ngayon ng pananakot. ba diba po? Siya po ay uh, naka, may tanikala siya ngayon. Ang tanikala, oh, is magsisend ako ng email sa ano. That's bullshit. Let them do it. di ba? I don't care. Sige, gawin mo. Diba? I can prove you wrong. Diba? Pero, sa aking uh, pagtaya dito, because Sir Tristan is protecting his family, and that his bread and butter, that's the reason why, you know, he swallowed his pride. Hello, Altop MC. Hello, Sir June Mendoza. Diba? And, uh, minsan talaga, mga kaibigan, tanggapin natin na hindi lahat kasing lakas natin. Diba? Naniniwala akong malakas na nila lang si Sir Tristan, pero mas malakas kasi tayo ng bahagya. 'Di ba, Jules? Oh, natatakot na 'yan eh. Oh. <laughs> natatakot na 'yan. Eh. Nangungutog na ka eh. Diba sabi pang ko, yung ginawa mo, Otep, nakakatawa ka yung ginawa mo kung baga dito sa Pilipinas, barangay lang yan, naintindihan mo? Pambira. Yan yung letter, literal na blatter, Brad. Pambira, nag-fill up ka lang ng form. Yun na yun. Yung ginawa mo dito, mga obob na kagaya mo. Yung mga lamok naman na walang alam. <laughs> Uh, pakisabi po kay Larsen, nakalive po ako, wag pong tumawag. Nakinig nyo pa ba ako? Kasi pag may tumawag sa akin, mamamute to eh. Uh, pakisabi, JL, pakisabi nga ka kay Larsen, nakalive ako. Nakikinig nyo po pa po ba ako? Press 1. Kasi pag may tumatawag dito, ma-distrap ma, ma -di yung ano eh. Yung aking live eh. Can you please press 1 if uh, okay po tayo? Yan. Yan. Ayan, salamat po. Ayan, Sir Jared Ramos. Ayan, ayan, ayan. Sir Braveyard. Ayan, hello po. Di ba? Hindi ba nakakatawa? Integrity. Kaya po yan ang titulo ko ngayon. Ayan po ang aking title ngayon. Integrity, mga kaibigan. Doing the right thing. Kahit po may nakatingin sa'yo, nakabantay sa'yo o oh, wala. Do the right thing, mga idol. And ang kinikwestiyon po yan yung, yung uh, values mo. Yung paniniwala mo. Di ba? Yes, hi viewers. Thank you. Okay. Ngayon po, hindi natin ginajudge ang kung sino man dahil hindi po natin alam ang kanilang pinagdaraanan, mga kaibigan. ba diba? Nagkamali lang siguro sila ng mga taong nilapitan. Pero kung tayo po ang sinabihan yan, mga kaibigan, easy work po yan. ba diba? Hindi man tayo nagkaroon ng uh, uh, sapat na oras dahil nangyari yata yun. Uh, last namin pag-uusap, pa uh, holiday season, busy po ang lahat. ba diba? Busy po ang lahat, mga idol. So, Uh, itong uh, itong uh, hari ng uh, pananakot na to pambablackmail na to na si Boy Luga eh umatake dito sa uh, sa ama ng tahanan na nagtatrabaho ng maayos na si Sir Tristan. The reason why he is attacking you because you started all of this shit. Sa tingin niyo ba kung hindi kayo nag nagsasasalita ng mga kabulastugan, to may uh, may papansin sa inyo? Hindi nga namin kayo kalaban eh. 'Di ba? Kalaban ba kayo? Sino pong naniniwala ang kalaban yung mga kumag na yan? Sino pong may pakialam sa buhay niyan? Kung hindi nyo kami gawing thumbnail yung mga sikat na mukha namin, hindi kayo magkaka-views, hindi kayo, hindi mag, uh, magkakaroon ng uh, watch hours yung mga channel ninyo. Ako ang dahilan kaya nandyan kang, mm. <laughs> sabi nga ni Skastakli. O. Oh. Di ba? Tapos ngayon, maano kayo, inaatake kayo ni Sir Tristan, inaatake, iiyak kayo eh. Kasi nirekilto kayo ni Sir Tristan eh. Atakihin kayo ni Kaaleni, iiyak ako kayo. Atakihin kayo ni JL, atakihin kayo ni Sir si Artis. <laughs> eh tapos ngayon, hindi nyo ba napapansin body language ni Boy Luga? Di ba mga idol? Hindi nyo ba napapansin body language? You're trying to be nice. You're trying to uh, get ano, yung, mga, yung empathy from the people. Why? Kasi mawawala na yung business mo, Brad. Nireport ka sa IRS and we're backing Kuya Lenny up, Naintindihan mo? and even yung mga members namin na uh, mga U.S. citizen, we will do, you know we will be happy to do the honor to report you sa IRS, di ba may mga illegal ka? kung wala kang illegal, harapin mo yung kano, restraining order, what the f restraining order or social media, what? Sinong ginawa mong bobo? sorry for the word. 'di ba? Ginago, nawala lang kami. Naba, diba? inoobob nyo na naman ng mga tao. Busy lang kami, akala niyo na naman kung sino kayo. 'Di ba? Pambihira na yung mga puro kayo mga ano eh. Sasabihin niyo pa, ano 'yun? Yung pinasa sa akin video, sabi niya daw kay Sir RTC. Ikaw RTC ah. Uh, hindi ka talaga titigil. What the f? kami pa sinasabi mong dik titigil? Men, kami nga lagi mong inaatake, Brad. Kahit hindi ka naman kasali dito. Banggit ka ng bangkit na, no, na, na, na alala ko nga ang daming mga sinad sa akin, kino-call out mo ko. Sabi ko, sino ba yan? Sino ba? Matindi ba yan? <laughs> well, wala ang, wala, mukhang walang kinakain yan eh. Oh. Inakyat kita para pagtripan. Ano lang sinabi mo sa akin? Kumakain ka ba ng atsara? Why? Because you cannot, you know, you, you can't match with me. <laughs> di ba? <laughs> Ngayon, you are trying to be nice. You are trying to... Sige na, ano na, may, may ilan lang sa iyong magbago. Okay na kayo, ha? Sinong niloko mo? Press 1 kung sinong naniniwala sa unggoy na to. <laughs> Di ba? Wala kang ibang ginawa, kundi uh, halong kate ng mga address ng ano, at i-expose mo. Brad, makukulong ka. Di ba? Ako, naghahamon ako sa inyo. Sinisiraan nyo lagi yung boss ko, si Sir Sean, ng MP Promotions. Pangalanan nyo. Pangalanan nyo, Brad. Kung matatapang kayo dyan, pati ikaw Marites, pangalanan nyo buo. Ikaw din, uh, Jones. Sige nga. Ang tatapang nyo, bilisan nyo. Kasi uh, alam nyo, alam nyo yan, taga-US kayo, di ba? O, oh, alam nyo, civil, ang, ang kasong sibil na kakaharapin ninyo. Please lang, para hindi kami mahirapan magkulit. Di ba? Ang dami Huwag nyo nang ano yun. Kino-code name, code name nyo pa si Section. Ibanggitin nyo. Matapang kayo, di ba? Ang dami nyo mga patinirang puri kay Sir Sean Gibbon sa MP kasi hindi nyo kami kaya. Real mother effing talk. Di ba? Hindi nyo kami kaya. Ang dami po naming laban. oh alam ng TTFY yan. Yung laban nga na in... Oh, pff, madudulas na naman ako. Yung laban nga na mm, mm, magugulat na naman kayo, 'di ba? Press 1 TTF like, if you get if you get what I'm talking about. <laughs> announce announce kayo, hindi nyo nga alam eh. Oh, 'yan ang pagkakaiba natin. Kasi kami, 'di ba, si Section kausap mismo BO. Kayo nag lang kayo ng update. <laughs> 'Di ba? Nag-aabang lang kayo ng ambon ng impormasyon galing sa handler nyo. Kami, si Section siya mismo kausap. Oh. <laughs> Baka pag malaman nyo iiyakan na naman kayo. Iniantay lang namin yung official letter ng WBO. 'Di ba? TTFY, ingay <laughs> Kala nyo ha 'Di ba? Kala nyo kung sino kayo mga 'di ba mga 'di ba nakita nyo kung gaano nakakatawa mga idol. Nakita nyo na kung sino yung mga legit sa fake news. Ako po pag nag-announce ako sa TTFY galing ba sa akin? mag ba ako nang wala akong basihan? Ano po pino-forward ko sa inyo? Reply! Dali, dali, dali! TTFY! <laughs> I-comment nyo! Kung nag-a-announce ba ako, may basihan? May meron ba akong pinapakitang uh, ebidensya? Batayan o wala? Hindi ako puro kwento lang. Ah, may uh, ah... akin eh... tuloy na talaga kumpirmado ng ah... Uh, laban ah... ah, yan eh... tuloy na yan, oo! <laughs> Eh ako, bago po ako magbigay ng aking opinion ng saloobin sa isang topic, pinapakita ko muna. Kanino galing yung info? Kay Sir Sean, di ba? Oo. Oh. oh. ngayon, nakita nyo na yon Yung inaaw-aw nila doon, is hindi na kayo masanay. Eh. Fake news naman yung mga yan. Eh. Di ba? Pambira. Yan, yan, ako, hindi, hindi ko na kailangan, hindi na tayo kailangan mag-usap and I don't need your approval kahit hindi TTFY, kahit sino pa dyan. Because, ang tao po na confident sa kanya ginagawa, I don't need none of your approval. Diba? Uy, SB, paliwanag mo sa kanila na nagsasabi ka ng totoo. wala akong pakialam. Basta ako, di-deliver ko yung accurate news. Maniwala kayo sa hindi. Nasa sa inyo na yan. Basta ang disiplina ko, sarili ko, hindi po ako nag news. Ang, ang uh, aking pong uh, ini-spread na information, lehitimo. Alam ng TTFY yan. Ngayon, kung Kangkong Nation, mga ibang boxing fan, hindi po maniniwala at maniniwala sa kabila, wala po akong pakialam. Kami po dito. We're, we're all good. As long as kami po, ako nagpa-function ako, nagagawa ko trabaho ko, kumikita ako ng higit sa inyo. <laughs> di ba? Wala po akong problema. Ano anong, pakialam ko sa mga sasabihin niyan? 'Di ba? Wala po akong pakialam diyan. 'Di ba SB ganito ganyan, ganyan ah, SB ah, ano yung ano, yung sinabi mo, yung ganyan, Kasi sinasabi nung kabilagan, ah, wala akong pakialam. <laughs> 'Di ba? Ilan na po yung uh, sinabi ko na accurate information? Ilan na po yung fake news nila? 'Di ba? Ay teka lang, nakalimutan ko. Thank you for reminding me. Sino yung nag-remind sa akin? Sir Jun Mendoza. Atin pong ip Atin pong ipanalangin ang kaluluwa ng channel ng baklita sa pransya. Tugon? Mamasang, mamasang. Gawa ng bagong channel mamasang. Ating ipagdiwang ang pagkakalis ng channel ng baklita sa pransya. Tugoy! Karma, karma, karma. Ang channel na pinakamulang kwenta talaga na mga nagpe-fake news. Kung hindi pa magpa hindi pa magkakaroon ng viewers, matatanggal na lahat po tayo ay magbunyi. Ano? Di ba? Ay, ba't ganun? Check, check. Low check. Ang nakakatawa ba dito? Nakakatawa pa dito mga idol? <laughs> Ayaw pa <ba> nilang aminin. <laughs> Mamaya <laughs> ka, may mayroon kasi kaming ano eh. Mayroon kaming GC nila Sir Sayo, nila Brochure Renaging the nila Sir RTC. Mayroon po kami, may confirmation kami nung strike ng channel niya. So yung pag na-strike po yung channel niya, bibigyan ka na lamang ng 7 days para magpaalam, para ano, para uh, kung may i-save isa kang video kasi po buburahin po ng YouTube channel mo. 'Di ba? Eh ngayon, kami alam na alam namin kung ano mangyayari. Sabi, anong sabi nung ano nung mga Alipores na mga Kangkong Nation? Ah, uh, ah uh, nasa German siya eh. Uh, hindi siya makakalay muni eh, kasi nasa German siya eh. German? Nasa German siya? Nasa loob siya ng tao? Di ba? Ha? Burahan na! Di ba? Nasa loob siya ng tao? Nasa, nasa loob siya ng German hotdog? Nakita nyo kung gaano kayo ka o o Ha, kasi hindi siya makakalive ngayon for 7 days kasi nasa German siya ngayon eh. Pambira. Sakto talaga, no? 7 days. Di ba? Eh si Punggok ba naman, ilang beses, di ba, video natin, ipiplay niya sa channel niya. Brad, hindi ka muna mag magbasa ka kasi ng community standards ng YouTube. Hirap sa'yo, puro bakla na. Puro ka ganyan eh. Puro obob, may German Shepherd. Ge- di ba? Nasa loob ng German a-hole. Obiwan, what up? Di ba? Nakikita nyo yung mga lihiti mo sa mga hindi. Kayo, kailangan pa magtulog. To- ah, oh, ah, oh, ah, para mas malakas ang ating live. Para more than three ang ating views. Kanina, five views tayo. Ah, akiat ka naman, Jones. Akiat ka, ah, ah, ka naman. ikaw, akiat ka naman. Ikaw din, Jules. Akiat ka, Jules. Ikaw, akyat ka Ah, uh, ilan ang views natin? Ah, uh, wala pang sampo. Ah, uh, sino pa bang pwede nating invite dito para tumaas taas ng ating views? Ah, uh, si Lola Mok, si Lola Mok. Ah, uh, syempre, akyat. Oh, sino pa? Oh, sino pa? Si ah uh, Si Lods, o, oh, pakyatin natin kasi hindi tayo pumatak ng sampu eh. Kahit magtulong-tulong pa kayo, mag-uto ang kayong mga obob kayo, hindi kayo tatawin. Bakit? O, oh, yung mga matatalino, alam na mga para kayong mga ano dyan, mga special child na nag-uutuan dyan. Ako lang mag-isa, kaya ko kayong lamunin lahat. Tandaan nyo yan. Pambira kayo. Walang may talent sa inyo. Kahit sino sa amin, si Sir Sayon, hindi nyo kaya. Kahit sampu kayo, bente kayo. Si, lalo na si Bro Sherwin. ba? Diba? Lalo na ako. Oh, okay. <laughs> Magsama-sama pa kayo dyan. Ako lang mag-isa, boy. 'Di ba? Pinagtitripan nga namin kayo, nasa backstage kami, takot na takot kayo, nag-aalisan kayo eh, para kayong mga asong kumakakipas ng takbo eh. 'Di ba? Ano bro, sabi ko, bro Sherwin, usap kami. Ano bro, Mantrip tayo? Backstage tayo sa kabila. Sige bro, sige bro. Pupunta na kami. Na mga naka-on cam, di ba? Pag nakita na nila, ay nako, eh, itong CSB, eh, nandito na naman siya backstage. Ay nako, oh, aalis na dyan. Uh, alis na dyan si Kwan. Si Ot, oh, magpapatay na ng camera yung mga kangkong. Aalis uh, na. Oh, oh mamaya na muna. Oh. Ah, uh, lola mo, uh, mabalik na lang mga ko, no? Eh, ito. Eh, hindi yan makakapong madito. Eh, walang tira yan. Ay, <laughs> ah, eh, ito pa si Pogi for life. Eh, talagang nang, nang aasar pa dito sa backstage. Eh. Eto si SB, ginagano oh, ginaganon-ganon po yung kanya muka ay talagang nakakainit. <laughs> Di ba? Pambira, kaya ko nga kayong kopyahin lahat dyan eh. O, oh, maging proud kayo, kinokopya kayo ni, S eh, ni SB. Di ba, Jules? Pambira o, mga itsura nyo, mga mukha kayo nag ang mga ano, mga mga hindi ano mga walang mga walang talino. 'Di ba? Kayo mga ano hirap na hirap kayo pag pinagtripa namin kayo, nanginginig kayo sa takot. 'Di ba? Pag dumating ako, anong gagawin mo? Magmano ka. Magmano ka. Kaya pag dumating ako, dapat magmano ka. Eh, ito na nga, SB, magmamano na nga ako sa iyo eh. O kahit ah, ako'y ah, na eh, ako'y talaga nga magmamano sa iyo. <laughs> Di ba? Pambira. Yun ang yun ang totoong mga malalakas. Brad, nasa box. Hindi pa nga kami umakyat, Brad, nanginginig na siya. Nagtatakbuhan na kayo. Bakit? No one from you guys can compete with us. That's the real mother effing talk. Pasalamat na lang kayo, dinadalaw pa kayo ng mga sikat. <laughs> Di ba? All game. Wala na yung all game, mga idol. Since nung, wag nyo nang ano, wag nyo nang hanapin yung wala. Since in-expose po natin ang tunay niyang pagkatao, mga idol, na siya pala po ay driver. Hindi ko po, uulitin ko pa, baka may na-open po ah. Ang pagiging uh, driver po ay uh, marangal pong trabaho no. Ang uh, pinupuno na lamang po namin yung ginawa niya sapagkat uh, driver po siya, nagpapanggap na, po siya na siya ang may-ari ng no mga sasakyan na minamaneho niya at siya daw po ay uh, nagtatrabaho sa isang ahensya ng gobyerno. Kaya nga sabi ko bigay mo pangalan mo. Kilala niyo yung uh, yung uh, ano natin dito na taga NBI, 'di ba? Si Boss Glenn NBI. Anong pangalan mo? ano ko doon? 'Di ba ginagamit mo pangalan ng NBI dito? No user page 'yo tika pa nung pangalan mo. O oh, hindi niya masabi. o no. o oh, tapos po nahuli, may nagbigay po sa amin ng tip 'yung sa kanya, 'yung uh, personal uh, account niya po sa TikTok. o oh. Na na ano ba? Ano pa may mga my day my day pa yata siya noon, no, may mga status biyahe Today." <laughs> "Will drive today." "Will drive my boss today." Tapos may ano pa, may uh, may uh, uh, background music pa. <laughs> 'Di ba? Bakit ba nakita? Bakit ba narama? Ang pag-ibig kong inaalay Tanging sa'yo sinta Di ko sinasabing <laughs> Ang taas Ganun po yung mga kantahan ni Olgay <laughs> Nag-ano siya yung pag nag emote <laughs> Sir Azur, lo po siya <laughs> nag emote emote Loko to si JL kanina po to 'Di ba? O tapos nung inexpose po na ang kung gaano po ka. kaya pala yan tagong-tago ipakita ang kanyang ilong. Nako. Mas uh, ano high grade pa po kaysa doon sa pigeon ni Otep, yung ilong ni Olgay. Yung parang ano talaga German pigeon, yung malaki yung ilong. Mabilis yun eh. oh, di ba? German uh, nose god. Di ba? Pambira eh. Ka bakit po? Noon pa lang eh. Kasi po ang tao pong lihiti mo, hindi po yan magpapa, ma, ma, tawag dito, may ilang na magpakita ng uh, muka. Di ba? O doon pa tapos yung sinabi niya si Sir Sayo, nakakasuhan kita, adultery, adultery, lalaki. O doon pa lang huli ka na. Nag-aaral ako ng law. nag daw siya ng law, tapos lalaki, adultery. Oh, para po sa kaalaman ng lahat, no pagka nangalun niya po ang isang kasal na lalaki, kung tuberage po yun, pag ang babae po na nakasal ang nang, nang, niya, nang, yun po ang adultery. Naintindihan niyo ba? Amen? <laughs> Yan po dito ang sinasabi po namin dito. Ina, ang amin pong pinapangalandakan sa inyo dito ay yung tamang katuroan po. Hindi po yung mga bulaan. Ano ho? Dahil po sabi ng mga apostol, nakuha nyo ito ng walang bayad, datapot ipamahagi nyo ito ng walang bayad. Sapagkat, huwag higit sa bagay na nasusulat. Oh, yon, Di ba? Yan po ang akal ng katotohanan na aming pong uh, ibinabahagi sa inyo dito. Di diba? Yan po ang, uh, ang katotohanan na hindi nyo po maikakaila sapagkat ang nagsasabi ng katotohanan, bali balik rin mo man. Diba? I-interrogate mo man ng ilang beses, ilang ulit, pag balibalik ta rin mo, katotohanan po ang lalabas dyan. <laughs> diba? Ngunit, sapagkat so subalit data po at ang tao nagsisinungaling, planted po ang mga informasyon, fake news, mga kaibigan, sila-sila po, ay siyang magkocontradict sa statement ng bawat isa. Nakita nyo naman kung ano yung mga ginagawa nila, di ba? Hi, I think he's in the US right now. In fact, they they had a sparring. They had a sparring. Yeah, yeah, yeah. They had a sparring. Oh, oh, ko, alam ko, ko. Nakuha yung impormasyon ko kay ma'am ganito. Ganito. Oh, nasa US siya. Kaya ko patunayan. Oh, yeah, yeah. Where Where's the ex champ right now? Well, he's in the UK. He's in the UK. What's up with that? He wants to be with his friends. What? What? Tapos nung nahuli kayo, wala pinapa oh, that's a bait. That's a bait for for us to deceive you. What? Magpe-fake news kayo? E, po, e, hindi nyo naman sa amin ina-address 'yun sa sa tao. Para i-hype nyo. Ayan, yeah, they sparred. They sparred. Yes, they sparred like abong. Di ba? Sa tao nyo yung dinig-disclose, hindi sa amin. Ah, tapos nung mismong si Kangkong sabi niya kay Kuya Angel, ay hindi, oh, ayoko, ayoko, kuya, hindi, hindi ko trip yung mga ganyan nila. Yung sabi, sparring, sparring, hindi ko man, din naman kami nag-sparring eh. <laughs> hindi man yan totoo, ayoko, wala namang kwinta yan. who told you, oh, uh, who told you that I, I said that they sparred? I, I didn't even, we were planning for them to spar. Mabi kasi niloko nyo kami, kala nyo hindi kami nakakaintindi ng English, sabi nyo ka, ilalabas nyo na yung video ng Monday eh. 'di ba? Mag-usap kayo ng tatay mo. Pambira, sabi ni Jones 'yon, 'di ba? Naalala niyo? Ah, ah, ilalabas na namin yung ah, yung video ng kanilang uh, ah, Monday Monday, oh, lalabas na namin. <laughs> oh, taya niyo na pati buhay nyo. pati mga jowa nyo. taya niyo na. Mana hindi yan lalagpas ng anim na round si Inoy. Alam ko yan. 'Di ba? Tapos nung nung mismong si Kangkong, uh, pinasinungalingan yung claim nila. Ah, that's, that's just a bait. Natawa nga kami kasi naniniwala kayo eh. Hmm? Sino pong, sino pong tingin yung maniniwala doon? Di ba nung na-expose na, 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 nagpe news pala? Wala, ano lang yon Yung bait lang yon na, na ano nga kami kasi na, na ano kayo eh. Na, naniwala kayo doon sa bait namin eh. Di ba? What the F, man? Easy mother effing work right here. Ouch. Di ba? Nakakaya naman, mag-isa lang ako. Oh, yung views ko, isang daang mas marami kaysa sa inyo, mga kangkong. Di ba? Pambir, Larsen, hello. Tawag ka na tawag Larsen kanina, Naka-live ako eh. Huwag ganun, brad. Nagla live ako, brad. Mag-check ka ng notification, Brad. Minsan nang ako mag-live, hindi ka pa... Busy ang lolo mo eh. ba? Diba? Silverline Silver lining. hello po sir, hello po. Ah, ba? Diba? O, balik tayo dito kay ano kay Boy Luga. A ayoko, ko, alam nyo ako, kilala nyo ako, TTFY. Hindi ko po titirahin yung hindi lihiti mong kalaban. Hindi po, tsaka hindi po sila kasali dito. But, di you know, patawagin niyo po ako kung bibigyan ko ng uh, attention ito ng konti, mga idol. Pero hindi nangangahulugan na ito na tinuturing na nating legit yan na or, or competitor. Hindi po ano. Yan po ay dahil po sa atin pong pagsuporta kay Kaleni. <laughs> si Kaleni po. Sige, tatanungin ko kayo, survey. Tama ba yung ginawa ni Kaleni o oh? mali? Isuplong ang gumagawa ng kamalian. Ang dami po puna sa MP. Ikaw pala, illegal ka, Brad. <laughs> Yung MP, kahit anong ngaw-ngaw nyo, walang problema ang komisyon sa mga komisyon sa Amerika. Di ba? Walang problema. Bakit? Di ba? Co-promotions po ang ginagawa namin. Hindi po kami nagpo-promote independently sa Amerika. Naintindihan nyo? Di ba? Dinideceive nyo ang mga tao. Kung kung kahit co-promoter lang, kailangan mo magkaroon ng uh, parang standard license for a, a promoter na talagang Julie siya yung... Uh, or Uh, holy uh, I mean yung yung yung, yung totality ng uh, pro promotion siya talaga yung gagalaw. Kung i-require -re nila yon, i-require -re nila yon. 'Di ba? Mas magagawa nung ang lakas-lakas mo makana ikaw pala illegal, Brad. 'Di ba? Sasabihin pa si, Sir RTC, oh, wala kang papel. Ikaw ang walang papel, Brad. <laughs> oh, tapos na yung ni-report ka sa IRS, ha? Kabado ka ngayon, ha? Papaano ka? Guys, Ah, mag may lang sa kanila kahit isa dalawa. Okay na yun. Meron lang tayo mabuksan ng kaisipan sa amin. Okay na yun, guys. You're acting like you're the good guy, homie. Ha? Huh? Di ba? Pambira, kakala mo ikaw yung ikaw yung biktima, ikaw yung ano, yung nagkakawang gawa. Hmm. Pambira. Di ba? Hindi ako po nagsasabi niyo sa inyo ang uh, magiging problema niya sa IRS hindi po biro. Isa po 'yan sa pinakamalaking uh, kaso na inayos po nung attorney ni Sir Manny 'yan sa IRS sa US. Uh, si attorney Tom Falgi po. Hindi po biro 'yan, gastos po 'yan mga idol, multa. oh 'Di ba? Kasi mga kaibigan, yung ano, yung uh, 'yung uh, tax evasion mga idol o 'yung pagtatago ng 'di uh, ba hindi mo didedecleare 'yung ano mo 'yung uh, employee mo bawal po 'yan lalo na sa isang first world country na Amerika. bakit you're trying to uh, you know nag evasion ka nga kasi pagka uh, dineclare mo 'yung employee mo 'di ba eh, obligado ka sa mga ano niyan hindi ko hindi ko pa hindi alam ko kung hindi parehas 'yung uh, Pilipinas sa Amerika. na alam ko mas maganda diyan sa Amerika 'yung mga benefits ng kailangan mong uh, panagutan bilang uh, employer, de ba, ng mga empleyado mo. So pagka ah, may shortcut doon eh. Ah, sige, para makatipid tayo, hindi ko hindi ko siya ano, hindi ko siya i-declare yung mga empleyado ko. Ngayon, kung tatlong empleyado mo hindi mo dine-declare, tapos ka diyan. Ako nagsasabi sa iyo. Kung naniniwala kayo, malapit ang katapusan ng Kalapate Press 1. 'Di ba? Ngayon iiyak kayo. Lenny, ka ah, uh, restraining order. Walang magagawa yung restraining order mo na huwad. <laughs> Mas malakas ang IRS, Brad. Di ba? Mas malakas. Ah, uh, Kuya Teddy Gumban, sino pa yung mga taga-US dito? Sila Kuya Teddy, sila, yung, yung, oh, sige, yung iba na, ano lang, yung iba na discreet lang. Kausapin natin. Di ba? Ano natin? mag report tayo dito yung ano, yung uh, may meron na tayong info eh. O, salamat kay Kaleni kasi alam ni Kaleni. Kasi si Kaleni pa mismo yung ano kinukuha na niya dati oh ng uh, illegal employee. Eh mabuti naman. Mabuti eh obob oh, din tong si Luga. Binira yung ano nakakaalam ng baho niya. Eh di yari ka, IRS ka ngayon. Do you think it it can be withdrawn that easy? Al Mariano. Hello Al Mariano, paki-contact si Sir Teddy Gumban po. 'Di ba? Puna ka ng puna MP ganito ganyan, MP ganito, Sean Gibbons ganito ganyan. Pamira, illegal ka pala, Brad. Puna sa IRS, wala kang immunity, Brad. 'Di ba? Wala kang immunity at ma malas mo, Brad. Malas mo. Ito mga mga lihiti mo dito, oh, sa amin, 'di ba? Hindi kami puro talk dito. Due process kami dito, Brad. Due process kami dito. Di ba? Atake ka ng atake sa MP Promotions kay Sir Sean. Pambira ka. Illegal ka pala, Brad. Di ba? Sir Jab. Ayan, si Sir Jab. Isa pa. Pambira ka. MP, ganito ganyan. MP, ganito ganyan. Malaman-laman namin. Illegal pala yung mga employees mo, Brad. Pambira ka. Exactly Azure. 'Di ba kung makatira sa MP Promotions, dapat ganito, dapat ikaganyan, dapat ang ginawa ganito. Malaman-laman namin illegal pala yung business mo, yung mga empleyado mong pasikreto. <laughs> 'Di ba? Pambira. Hindi ko na dapat ano ito kasi wala namang kwenta tong mga to eh. Pero, pero kung ko mo ginawa nyo sa kaibigan ko kay Sir Tristan. Hindi mo na kailangan magpaliwanag sa akin Sir Tristan. Gets ko yan. Alam ko 'yung ini- uh, ka at ipit ka ngayon. Ya yes, sa mga legit hindi mo kailangang ano, hindi natin kailangang mag-usap. Tingnan mo lang ako sa mata, gets kita. Kami bahala sa iyo. Silang Say play with it. Kami bahala sa Loko ka, ha? loko kang ano ka, otep ka. 'Di ba? 'Di mo alam mga mga connection namin sa Amerika, Brad. Di mo alam, Brad. Ma'am MJ, hello Ma'am MJ. Good morning po, Kakagising gising lang. Pasensya na ma'am, medyo ano ko, mataas ang sugar ko ngayon. <laughs> Opo, and kasi dagdag pa po doon, masayang-masaya ako dahil uh mmm -mm, tutut Ayan. Basta malalaman niyo soon. Yan. So, syempre bago lahat, uh, thank you Lord for all of the blessings, your opportunities na binibigay niya sa amin ngayon. 'Di ba? JL Mendoza yan. It's 100%. Ganun po kasi, ikaw mga kaibigan, dadating at dadating ang blessing sa'yo kung alam, hindi mo kailangan i ang mata ng mga tao na hindi naman lihiti mo. Na pag nakikita, nakikita ni Lord na, okay. di ba, you are doing the right okay. thing, okay. yung blessings, yeah. pupunta na lang sa'yo yan. Okay. Di ba? Darating na lang yan. Hindi mo kailangang ipilit. Hindi mo kailangang mag magto-talk shit dito ng, ng uh, ilang oras sa social media trying to convince people na kami po ang biktima. Kami ang biktima. <laughs> Di ba? Sabi ni Sir Job kung nasaan ang uh, andun din ang mga sinto gagas mga lang. <laughs> Sir Ted, ay buhay pa ba yung mga yon? Ay, alam ano ba status natin doon? Alam ko may agreement na si Bro Sherwin kila Kuya Jan Rax na ano na, lamig na. Sorry ha, kasi ako ako totally wala akong ano diyan eh, wala akong pakialam diyan. <laughs> oh, pero sabi ni Sherwin, nagkaroon na daw sila ng agreement ni Kuya Jan Rax about doon. 'Di ba? Pero alam mo, ito lang masasabi ko sa inyo TTFY, you're too uh, you're too legit and you're too big for that. 'Di ba? You are doing this of, uh, with a purpose. You're doing this for a cause. Meron po tayong pinaglalaban. Ano pong pinaglalaban nila? Diba? Diba? 'Di ba? na lang po sila magkantahan isang buong taon, diba? Sabi ni Sir June Mendoza, ba, basta pag nakita mo yung number ng na IRS, pick it up. Patience is a virtue, sabi ni Sir June Mendoza. Oh, yeah. Check, check yan. Yeah. Alam mo, Sir Jun Mendoza, di ba? Uh, thank you sa support mo kay Kimo. Alam ko yung uh, support mo kay Kimo. Mm -mm -mm -mm. Sir Jun, ha? Sir Jun, may, may ano ulit yan? May... Mm. -mm. Apo. Yan, si... Uh, tawag dito. Si Kimo, mga kaibigan, kanina nagkita kami. But, uh, alam mo na, uh, hindi, mo, <laughs> hindi ko muna sasabihin kung anong... Ano. But, man, amen. Uh, Blake Malik, Professor SB, gumagawa lang yan ng uh, way si Otep kasi nagdalong isip si Kang Kong bumalik kay Sir Sean Gibbons, bro. Ah, Oo, oh, opo, opo. At, uh, teka lang, babalikan ko muna uli, ah. ah, makinig ka sa akin, ikaw. Ikaw, yung dating nasa amin na boxer. Okay, yung dating tinuring kong kaibigan. Mag-isip ka, Brad. Magte-34 ka na. Ah, tatlong linggo mo lang ngayon. Ngayon, sasabihin ko uli sa'yo ha. Mag-sorry ka lang sa amin. Sipain mo sila po na si, si Boy Bisa. ba? Diba? I Sacrifice mo na kung gusto mo. At lahat ng mga asungot na dyan, mga sa aling pusa. Sabi ni Sir Sean, he will um, put you in a position to fight for a world title. Mag-isip-isip ka. O, di ba? Diba? O, oh, hinamon nyo lahat sa 122. Walang nangyari. Bakit? O ngayon, hindi na, hindi na si Kaketo. that time, ayaw namin pasabi kasi, di ba, hinahayaan muna namin mag-hope kayo sa wala. Hindi nyo alam eh, yung mga 122, yung mga champion at stars dyan, kung sino may hawak. Ngayon, alam nyo na, no? Sino may hawak? O. Oh. Sino may kinalaman? Sinong ahente? Sinong uh, nagmamanage? O, oh, ngayon, bababa kayo ng ano, may nakinig ko, bababa daw ng 118 mga ka-idol, yung uh, mga belts po sa 118, planchado na po kung sino-sino mga maglalaban para sa mga binakanting laban ni Naoya Inoue. Majority po doon ang plumancha po si Sir Sean. Isa lang po yung hindi namin nakuha. Yung sa ibibigay yon doon sa isa. di ba? Isa lang, mga kaibigan, majority of the belts na binakanting ni Naoya Inoue, sinong, ba? Diba? Sinong malakas? i comment nyo kung sino ang di ba? So, anong choice mo? Magwa 115 ka o 126? Ang mahirap dito, kahit pa anong weight division, eh, yung mga uh, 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 sanctioning bodies na yan, yung apat na major belts na yan, may kinalaman si di ba? Bakit consultant siya dyan eh? Rankings committee. Pati sa matchmaking siya, ang kinukonsulta, Brad. Hindi ka ba, hindi ka ba nag-iisip? Diba? ba? Oh, magsorry ka na. Oh, mag- mag ano ka na ng video. Itag mo ako, tag mo si Sir T.U.C., si Haring David, si Sh si uh, Sherwin uh, si Sir Sean at si Sir Brendan. Tapos ah, uh, 'di ba? Sipain mo, al alisin mo na lahat ng mga uh, ano mo diyan ng uh, uh, any means of com uh, communication mo diyan sa mga kangkong na 'yan. Oh, 'di ba? Men. Isa dalawang laban na lang, pakita ka na. Ang dami na po ngayon mga bagong pasibol na mga boksingero ang lalakas, magagaling. Mga bata. 'Di ba? Mga pogi. Mag-isip-isip ka. 'Di ba? Oh, sinabi 'yun ni Sir Sean, good mood kasi siya eh, nung nung holiday season. Bakit? Oh, nabook niya yung pitong world title fights. Para sa I amin mean, pitong uh, Pilipino lalaban for world title fights. Imagine that. Tapos naisip ka niya, 'di ba? Ka, sa kabila ng lahat ng mga Pinaggagawa mo, pinagsasabi nyo, sa kanya, naisip ka Well, so Mark, you know, I'm thinking, you know, I'm I have given a lot of opportunities for Filipino, for him, if he can just, you know, fix everything, as an apology, if he ag agreed to, uh, if he agrees to these stipulations, I can make him fight for a world title again. Di ba? Yeah, so Shanda will be, yeah, okay, you can say that. Yeah. Post that. Di ba? Ngayon, nung, na, nung nalaman nyo na, na gumagang ganyan na si Kang Kong, ngayon, mag ano ano kayo ngayon? magpe play good guy kayo ngayon? Di ba? damuho ilo po. Salamat mo. Magpi-play ano kayo ngayon? Mga inosente? Mga Guys, baga uh, -ano, ano lang, may mga magbago lang sa inyo. Tama na yon, mga isa-dalawa. Ah! What? Pagkatapos na mga pinagsasabi nyo? What the F is that? Di ba? Roxanne. Sinong Roxanne to? Mark, tanong lang, anong assurance na talagang tutuparin ni Sean Gibbon sa pangako niya? Madam, kung hindi nyo po ang alam ang istorya, mag-research po kayo. Ito po ay hindi unang beses ang napag-alis niya kay Sir Sean Gibbons. After his defeat against Jonas Sultan, umalis siya. Pumiyak po siya sa isang uh, manager na taga Las Vegas. Nine months po siyang hindi po nakalaban. Binigyan po siya ni Sir Sean ng laban kasi humingi siya ng tulong sa Mexico para lamang po may pamasahe siya papunta dito. Pagpabalik niya po dito sa Pilipinas, hindi pa rin po siya bumalik kaagad kay Sir Sean. 2019 po, nung may promotion po kami dyan sa Resorts World, yan na po, nag-reach out siya uli, bumalik po siya. Ano po ginawa ni Sir Sean? Unang laban. Interim world title agad. ba? Diba? And he defended it here in Manila. After that, pinalaban siya sa world title. He made him a champion in less than a year. Bumalik siya kay Sir Sean 2019. November 2019, world champion na siya. Kailan siya bumalik kay Sir Sean? March? March yata. March 2019 siya bumalik kay Sir Sean. November of 2019, world champion na siya. Gets? Ganyan po sumagot. Ang nagsasabi ng totoo, hindi po, oh, well, ah, uh, konsulta natin kaya. Uh. <laughs> Di ba po? Yan po ang pagkakaiba namin sa mga nagpapanggap lamang, sa mga illegitimate. Bakit po? Alam po, kami po ang gumawa nun eh. Hindi po kami kwentong barbero, hindi po kami ah, uh, nangihingi lamang ng impormasyon sa GC. Ha? Kaya yan pong impormasyon na sinasabi ko po sa inyo, i-research nyo. Baka sabihin nyo, hindi, kayo nanin hindi, ay, hindi kami naniniwala. I-research nyo nung uh, pagbalik niyo po kay Sir Sean, pinalaban agad siya sa, sa Carson yata yun. Carson, di ba? Kay Ricardo Espinosa for the WBO Interim Champion. Pinala, inayos po ni Sir Sean, minanuver niya. Kakaakyat niya pa lang. Di ba? Kakabalik niya pa lang. Galing siya ng talo, 115 kay Jonas Sultan, title eliminator. Kung sino manalo sa kanya, kakalaban si Jerwin ang kahas. Nanalo si Sultan. O, oh, umalis siya. Pagbalik niya, ano siya ng uh, uh, 118? Akyat na siya ng 118. Pinalaban agad siya. Interim world title agad. Sino makakagawa niyan? O, oh, tapos, uh, November, pagbalik niya ng March, November, pinalaban agad siya kay Zulani Tete. Easy work. Magagawa bayan kung si Punas ang handler mo? Si Punas may isang taon, tune up fight lang sa, sa Asia binigay? No contest pa? Di ba? Bariya pa? Mag-isip ka, boy. Mag-isip ka. O oh, yan, Sean Gibbons lang malakas. Super, salamat. O tayo, namali akong pindot. Ganon mga idol. Eh bakit, ang daming uh, ingit kay Sir Sean. Bakit? Hindi nila kaya. aminin nyo sa hindi mga idol. Kailangan po. Yeah. Kayo naman, na-observahan nyo naman eh. Pa saan kayo makita Ang daming Pilipino, may lalaban ng world title ngayon. Di ba? kailangan pa bang how many times na kailangan i-prove ni Sir Sean ang kanyang kakayahan malakas si Sir Sean kaya nga mga inggit na inggit sa kanya eh. yung mga inggit sa kanila i-check nyo yung resume kung kahit isang Pilipino may dinala sa Amerika at binigyan ng laban at naging champion sige nga o ulitin ko yun dun ba sa mga naiinggit kay Sir Sean i-check nyo yung kanilang ano, resume meron bang kahit isang Pilipino na pinag-champion nila tinulungan dinala sa Amerika binihisan ginastusan meron ba Wale. Anong gagawin nila? Hindi nila kayang sabayan yung excellence ni Sir Shani. Eh. Anong gagawin? Siraan. Talangka mindset. Tama. Di ba? Tama ba? Tama ba ako o mali ang kangkong nation? Mamili kayo. Di ba? Yung mga inggit kay Sir Shani, ah, dapat ganito ang ginagawa ni Shani Gibbons. Mas marunong pa kayo sa malakas? Ah, sige siguro mas magaling kayo, ilan na Pilipinong napachampion nyo? Ilan na Pilipinong natulungan nyo? Real talk yan. Ang, ang de ba, mapapansin niyo no? Hindi, kasi dapat, yung Sean Gibbons, dapat ganito, dapat ganyan, dapat ang ginagawang, Ay, wow! Kung magsalita ka, expert ka, no? Tatanungin kita, ilan na Pilipino na tinulungan mo? O kahit na, ilan na Pilipino na pa mo? O kahit na tulungan man lang? Ilan? Wala! Wala. Eh ano ngayon? Alam naman nating lahat na si Vince naman talaga dapat ang vocalist ng Parokya Band sa Parokya ni Edgar. ang one minute. Pwede ba pakiulit? Maaaring may lamang ka sa paligo. So bakit tayo mo naman sabi na ikaw na nakakapatay ni isang kanta na ka na isulat? Eh pati ba, bang yung singers naman ka nila sulat ang gagawa nilang kata ay sobrang sumig tulad ko at ni Kino at ni Benedict Aquino na wala na yata masisikat pa kahit na sino. 'di <laughs> Diba? Uh, Pambira, lakas yung makabira kay Sir Sean eh. Dapat ganito, dapat ganyan, dapat ang ginagawa ganito, ganyan, ganyan. Kayo? Ah, ganun ba? Ah, siguro magganyan kayo. Mag, ah, magsalita kayo. Parang uh, ah, napaka-expert. Mas marunong pa kayo kay Sir Sean. Ilan na ba yung nagawa ninyo? Wala. Wala. Eh, ano ngayon? Di ba? Talbo si Lopus sa inyo. Pambira na yan. Pekto bigla, Wilmer nga sinasabi ko na ang dami ninyong mga sinasabi. Puro lang kayo, Ebas. Eh, yan yung literal na Ebas. Eh, More talk. ba diba? More talk. Wala namang gawa. <laughs> hindi ba kayo nagsasawa dyan sa mga kangkong na yan? Puro na lang bunga nga. Wala namang gawa. Yung Shan Gibbons, hindi nyo marinig man na magbunga nga. Hindi. Kung hindi nyo interviewin, hindi ka pa kayo makarinig. Lahat ng nakikita nyo, gawa, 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 hindi ngawa. 'Di ba? Kaya po inggit na inggit yang mga yan, hindi po nila kami kaya. Ito po real talk, tinatawanan lang namin yung mga yan. Doon nga sila inis na inis, bakit? Hindi naman namin sila tinutukin na competitor. Ang competitor nila Sir Sean, ang competitor ni Sir Sean, yung mga legit matchmakers na yung ginagawa ang mga kaya niyang gawin. oh, hindi ko na sila papangalanan. Uulitin ko, ang mga real competitors ni Sir Sean, ay may mga meron silang tinatawag na healthy competition. Para po sila ng tinutulungan. Para sila ng laban na ginagawa. Para ng oportunidad na binibigay. yun, yun po yung mga kakolig ka ni Sir Sean, mga ka-level niya. 'Di ba? Yun po yung ano, yun po yung mga totoong competitors niya in a healthy way. 'Di ba? Hindi po kagaya ng LOLOLOLOLOL. Puro mga ebas eh. Akala mo talaga marunong mag-manage, marunong mag-promote eh. Di ba? <laughs> Akala mo talaga may ginagawang laban eh. Tanungin mo, ah, ganun lang tanong dyan. Halimbawa, nagmarunong na naman. Nagla-live. Halimbawa, nagla-live. Ah, uh, ma matanong ko lang po because sa uh, sa akin pong pakikinig para mas marunong pa po kay, kay Shan Gibbons. Ah, uh, paki-banggit naman po sa akin yung credentials, credentials niyo po yung mga output po ng na mga natulungan niyo, mga nagawa niyo laban. Paki-bigay nga po sa akin. Ah, uh, I'm um, uh, I think I need to I need to cook because my 'di ba? Ganun lang 'yun eh mga idol at they can talk 'di ba all day. 'Di ba? They can talk all day mga idol. Pero at the end of the day, ano po ang output? 'Yun po ang kwento. 'Yun po ang uh, question pwede ka magdadada. Ay, nako, mali ang ginagawa. Ay, dapat ganito. Dapat ganyan. Mali ang, pala, mali ang diskarte. Talaga, ikaw, meron ka bang, ano, may, may tama ka bang diskarte? Meron ka na bang idiniskarte? Di ba? Ah, wala. Di ba? Wala, wala Pambira na yun. Kami po, mga idol, busy-busy kami. Ito, may lalakarin po akong bisa na naman. Oh. Yo, oh, ito. sige, sabihin ko na. Carl Hamis Martin po naglalakad na ng visa ngayon. US visa. 'Di ba? Uh, non-immigrant working visa. 'Di ba? Abangan niyo po si Carl Hamis Martin mga idol. He will be big. That's for sure. He will be big, definitely. Abangan niyo po yung uh, uh, Christian Pit Lorente. He will be big for sure. Abangan niyo itong Kenneth Luber. He will be big for sure. He will be big. Iba si Sir Sean pag nakaspat ng talent. Iba. Talagang mangyayari. Di ba? Talagang mangyayari. Ganun po siya ka-expert. Kaya mag- Oh, wow, wow. Yeah, Sir Sean. Yes, yes. I, I know, I know Liver. I know Kenneth Liver. Yeah, yes, sir. Uh, uh, Christian Pete Lorente is really good. Di ba? Yes, Sir Sean. Uh, um, uh, Carl Amis Martin, really, he really uh, fights like uh, Senator Pacquiao. Al Mariano, mer meron pa po uh, ano nyo ko, uh, PM nyo ako. Pero wala, yung uh, anim na pinirmahan ni Sir Manny na deliver ko na yon. May mga ano na po, may mga may-ari na po nun. ba? Diba? Ganyan mag-live. Ganito dumikdik, siksik, -sik liglig. ba? Diba? Diba, tol, please. Mangunguna ako sa magbabawal sa mga taong inex in-expect mong pagtatawan ka kasi, mas. Mahalaga na may chance pa to. Change all your wrong doing and put them uh, in a right path. Isipin ko family mo tol. Ayun, yun. Sabi ni Sir John Mendoza. Di ba? Kesa po mag-live yung mga kangkong, magla-live ng sampung oras, wala naman pong laman, walang sustansya, walang content kang makukuha. Ako po, nagla-live ako isa dalawang oras, mga kaibigan. Siksik na po yan. <laughs> Solo live, 200 viewers. salamat, Sir Albarte. 'Di ba? Ganyan po. Hindi hindi po kasi po mga kaibigan, hindi po hiram ang hindi po hindi po huwad ang atin pong kaalaman pagdating sa boxing, mga idol at sa buhay. 'Di ba? Hindi kayo nahihiya. Bakit po? Alam ko naman ito to be fair. Alam ko yung mga tao na 'yan, may talino din 'yan. Bakit po sila nag uh, nagtutunog ob-ob? Bakit po pinagpilit po nilang uh, ginagawang tama ang mali. Pilit nilang pinalalabas na tama ang maling ginawa ng isang tao. Kaya po sila nagtutunog ob-ob. Naniniwala po ako na may mga sapat po silang out lalo na si Lola mo, no? Kaya lang mga kaibigan, bakit sila na nagtutunog walang mga alam? Nagtutunog mang, mang bakit po? Pinipilit po nilang hilutin yung mali at palabasin na yon ay tama. Kaya po sila nagtutunog ng na mga timawa. Di ba po? Na, e, obserbahan nyo mga tao na naman yan na hindi naman mapupunta ng Amerika yan kung wala sanang ng ano, kung walang talino yan kahit pa paano. Pero nagtutunog silang mga mga mangmang. Uh, -mang, Bakit? And they're trying to sugarcoat yung mga maling ginagawa ng mga ito at ano, uh, at nilang ano. Ah, uh, tama daw. I remember one time, yung uh, may, di ba yung nabuwag na nilang grupo nga, kami ay magkakaisa para kung ano man ang sabihin ni, ni Boy Bisa ay uh, Huwag na kami magtatanong at uh, ipagtatanggol namin siya kahit ano man ang sabihin niya. Uh, hindi na kami magtatanong kung tama o mali. Basta ang, ang, susa, ang uh, salita niya ang aming susundin. At ipagtatanggol namin ano ang kanyang sabihin. Tama ba yun? Di ba? So ibig mo sabihin kahit mali ang sinabi niya, you will lawyer him and ang uh, aanguluhan niyo para maging tama. O, uh, hahanap kayo ng angulo para magtunog tama yung kanyang sinabi. Kailan, ang, ang tanong, kailan ba siya nagsalita ng tama? yung basta guys niya. Di ba? Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. Hey, you wanna sit down or no? Huh? Hey, hey, you, you wanna end it live? Is that a live streaming? You wanna sit down or no? Yeah, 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 yeah. You wanna sit down? Yeah. You wanna go out? Yeah. You wanna end it live? Yeah. Ah, mga idol, ito kami ang Sipsiputo uh, Sip Sip Gang. Ay uh, yung sinabi ni ano sinabi ni Kuya Lord yan ay talagang uh, nakakapanindig balahibo mayroon yang hidden message Ako to si Rika Si Oo oh. Talaga yung sinabi ni Kuya Lord na ya, yeah, yeah, yeah. may ano yon mayroon yung hidden may tinatagong kahulugan para sa ating mga Pilipino yung ya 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 na yun ibig sabihin talaga tayo handa tayo magpaalipin sa ibang bansa mag-alaga ng anak ng iba para lamang ipambuhay sa ating pamilya. Yun yung ibig niya sabihin sa ya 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 ya. Imagine yun, na pa yun ni Kuya Lodz ibig sabihin malalim talaga siya. Okay, oh, push up muna tayo. One, two, three. Kaya kayo nagtutunog ob-ob. Naiintindihan nyo, Kang Kong Nation? Ang mahiwagang mensahe! wang. ba? Kaya kayo nagtutunog ob-ob. Pero naniniwala ako may sapat na kayong kakanasan para magmagsalita magsalita ng matino. Kayo masilo. Pero nga dahil pinipilit yung gawing tama ang mga kauboban ng mga uh, mga sinasabi sa sa industriya niyo diyan o sa mundo niyo diyan. Doon kayo 'di ba? na -e expose Doon kayo na ano na nakikitaan na ay, bakit ganoon, 'di ba? Parang may mali, 'di ba? Hindi ba kayo na ano lahat ng mga dumidikit sa inyo para nag, nag nagiging ano? Nagiging ob-ob. 'Di ba? Tambira. Pero naawa, minsan naawa ako doon kasi pinapadalaan ako minsan ng ng uh, mga ang dami nagpapadala sa akin ng mga recorded clips eh ng mga yan. say <laughs> ko, Sorry sir, hindi po ako nanonood kasi niya. No, po, wala ako. Nagko-comment, comment lang. ako. Ah, SB, ano masasabi mo dito? Ganyan? Okay. Nakakaawa din minsan kasi minsan eh, sa akin na recorded clip. Mapa, mo, one view, three views, two views. Isa ka na channel mo, Brad! Di ba, ilang oras ka mag-ngangaw-ngaw dyan, viewer mo, yung isa mong gadget lang, <laughs> hindi para sa yo. ikaw kalbo, 'di ba? Rika, hindi para sa 'yan. Itigil mo na 'yan, Kim si Lolo. Obi wan nila po. 'Di ba? ano mo na, i-delete mo na 'yang ano mo, yung YouTube channel mo, Brad. Nakaka nakakaawa ka na nakakatawa. Oh, 'di ba? Pambira. <coughs> Tigil mo na 'yan. Hindi para sa yo 'yung YouTube. 'Di ba? Mag-push up ko na lang habang buhay. 'Di ba? Tigil mo na, Brad. Oh, huwag mo pahirapan sa sarili mo. Maawa ka sa pamilya mo. Yung kahihiyan na dinudulot mo. 'Di ba? Oh. Pero maano pa rin, ma, ma masaya pa rin ang uh, industriya dahil po ang isa sa pinaka walang kwentang channel sa mundo ng YouTube ay madidelete na po. 'Di ba? Yung pong uh, YouTube channel po ng uh, baklita sa pransya. Ang ah, baklita ng channel niya ay madidilit na. Tugon. Di ba? Wala kasi yan po kasi yung uh, ano, di ba? Yang uri ng uh, hindi po kasi talaga legit legitimate vlogger yan, hindi. Di ba ginamit lang nila itong uh, beef na to, itong uh, <laughs> hype na to, para, oy, ah, sige, pag tinira natin yan yung Silver Voice, ah, uh, yung uh, TUC, yung uh, Pogi for Life, Haring David, mga sikat, eh. Pag tinira natin yan, ma, ano tayo, matutuwa sa atin yung mga supporter nung kabila. Diba, ganun? Diba? Lumang tugtugi na yan. Tapos makikisali, kala mo affected. Kasali ka ba? Diba? Kala mo affected, do makareact. Kasali, talaga ba? Kasali ka dito? 'Di ba? Kunyari siya yung galit na galit, siya yung affected, ha? 'Di ba? Nagpapanggap na kunyari affected para makakuha ng simpatya. Oh, dito sa ano na to, sa beep na to. Aawain ko pa lalo si SB oh para talagang ano, may manood sa akin. O, na monetize na O, Sige, titira kasi. Ola eh. Pag hindi ko ginamit ang mga mukha nila, walang viewers. Trenay ko naman na ano na mag-vlog ako yung uh, buhay ko sa balsa, walang nanood. <laughs> Kailangan ang title ko, hala, may ibubulgang na, breaking news. Hala, ito may ano, may pasabog. <laughs> 'Di ba? O ayan tuloy, sabog ka ngayon, sabog channel mo. <laughs> 'Di ba? Exactly po TV. 'Di ba? They will not stop doing that because doon sila kumikita itong hype na nangyari. Hindi naman namin sinasadya itong hype na to eh. Kung minahal ng tao itong beef na to, yung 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 ano to yung hype na to naging uh, trending sa buong Pilipinas at sa ibang parte pa ng mundo. Eh ano 'yun eh natural 'yun na lumabas. Ito po ay ito pong nangyari po sa amin, hindi po ito scripted. Nang galing po ito sa una magiliw na samahan hanggang sa andamin ng nakisawsaw na ng mga saling pusa, nakisale hindi naman kasali. <laughs> 'Di ba? Pero po itong ano na to ay eh, galing po ito sa isang magiliw na samahan na kinatuwaan ng marami de ba? Na entertain ng marami. But they they want to do what we did. Pero ang katotohanan mga idol, nakailang may na isang taon, nagawa ba nila kahit man lang one one port or katiting man lang na aming nagawa? Wala mga idol. Naglilinger lang sila don sa sa dapat oy, kailangan magpatuloy yung ano yung beef. Kasi dun lang ako napapanood. Real talk 'yan mga idol. 'Di ba? Dinadissect natin ngayon. Real talk 'yan. Hindi po sila titigil sa paggamit sa beef namin, naming mga tunay nakasali sa beef na to ha. Hindi sila titigil sa paggamit diyan. Bakit? Pag po nag-vlog sila, "Oh okay, guys, mangingisda da ako ngayon. Guys, ililibot ko kayo sa yate, akong saan tinitiktik ko ang kalawang." Wala namang nanonood. Sinong may in magkaka sa buhay ng matandang 'yon? Press 1. Interesado ba kayo kung anong kakainin niya? Anong kakainin niya sa hapunan? kung sino ang kadate niyang boylet, di ba? Interesado ba kayo? Al Mariano, salamat po sir. Di ba? Wala, di ba? So, ang gagawin po nila, uh, ano po sila, mag-stick mag po sila sa beef na to. Sa at? Wala. Sa amin po, sa atin. kasi kayo, di ba? Kayo, since day one, kasama ko na kayo. Kasama na namin kayo. Kasi doon lang siya nagkaka-abuse. Akala naman nung mga kangkong nanan... Uy, talaga, oo, oh, tama, ano to? Uy, uh, may update daw, may pasabog daw, Di ba, araw-araw may pasabog, Brad? Pag papakinggan clickbait lang pala. Di ba? Pambira. Glenn Rose. Glenn Rose. Akala ah, ko si Ma'am Glenn Rose. Glenn Rose de la Cruz and yet the so-called YouTube vloggers act as a uh, mm -mm, spokesperson. ang uh, yeah. Yeah, Well, ano na yun eh? Uh, actually naging ano 'yan eh, naging template ng mga gustong magkaroon ng channel. Real talk 'po 'yan. 'Di ba? Wala kang channel, gusto mo maging YouTuber? Makisawsaw ka sa beef namin. Tama? Tama? 'Di ba? Ah, wala ka pa monetization, hindi pa kompleto? Tirahin mo si SB. Papanuorin ka ng supporter ng Kangkong Nation. Tama? 'Di ba? Salamat po Al Mariano, salamat po. Cloud chasing at its finest. 'Di ba? Kasi bakit? 'Di ba? Oh, guys, magtataka ako mag-vlog ng sarili ko, Tingnan natin kung may manonood. All right, so naggugupita ako ngayon ng kuko. Tapos, ta, um, aking, nga uh, ano, yung aking bigote, ahitin. Ah, wala, wala man, wala naman nanonood. ba eh. diba? Get lost with John. Nga nga sila, Sir SB, nung nalaman nila na si Sir Sean may hawak kay Fulton. ba diba? <laughs> Ito po, hindi na po, hindi na po si Kaketo. Yes po, yung nakinig niyo pong kinoment po ni Get Lost With John. Yes po. Ang may hawak po kay Stephen Fulton, mga kaibigan, ay si Sir Sean under PBC, mga idol. Kaya po nung time na yon yung sinasabi lang, ah, oh, Fulton, Fulton kalaban namin, mga kaibigan, tawang-tawa talaga kami. Lalo na si Sir, nandito si Sir Sean nun, noon eh. Nung sabi ni Punas, Fulton daw. What? <laughs> Kailala niyo ba kung sinong agent ni Fulton? Di ba? Very good, Brenta. Yeah, it's okay. Di ba mga idol? Oh, how much? Sir SB, eh si Luis Neri. Si Luis Neri po, may iba din pong kalaban. Pero sila na po mag-ano yan. Alam ko po, ano na. Ah uh, si Luis Neri po, ay kasado na po yung laban niya. Ano ba yung pangalan ng kalaban niya? Parang Harot Union ba yun? Yun po yung kalaban ni ano, uh, uh, Luis Neri. Kasado na din po yun. Di ba? Halos lahat sila. O, sinabil na si Neri, si Fulton. Di ba? Tapos si Riz Alim. Di ba? Halos lahat ng pinag... O, tapos nung nalaman nilang nako, pambihira, may kinalaman pala si Sean Gibbons doon. Baba na lang tayo 18 <laughs> Di ba? O, ngayon, sinong fake news? I-comment nyo kung sinong fake news, mga idol. Ang nakakatawa, noon palang time na kiniklaim nila yan, alam na ng TTFY kung sino may hawak kay Fulton. Tama, Titi FY. But we, we played their games. Di ba? Pinabayaan po namin na umasa po sila sa wala. Di ba? Ano kayo? Spoon feeding na lang? Lagi na lang namin? Hindi. Hindi nyo makukuha yan. Hawak ni Sir siya niyan. Eh e, di ano kayo? Alam nyo agad. Di ba? Umasa muna kayo sa wala, Brad. Ngayon, hindi nyo alam. O bababa ang 118. Kasado na mga laban doon sa mga world titles na binakati ni Inoue. Oh, ano na? Mag-135 na kayo. Oh. 'Di ba? Mount 35 na lang kayo. Amunin niyo sa Kirk Stevenson, 'yon. Tune up ka mo. Amunin mo sa ano? Amunin mo sa YouTube, 'yan. Tune up ka mo. Amunin mo si Tank Davis, oh. Kung wala pa rin sa 135, akyat kang 147. Amunin mo si Errol Spence. Amunin mo si Crawford. Diba? O oh, yan, tama. Tama, Imorones. Binalita pa ng PTB4. Nakakahiya. 'Di ba? Bakit sino source doon? Si Punas, mga idol. 'Di ba? Pinake news ni Punas, mga idol, yung nagpapanggap na doktor. 'Di ba? ang hilig niyang kuryentehin yung mga media. Sino po yung natanggalan ng trabaho dahil kinuryente niya? Si Paolo Salamatin. Oh, ngayon po, hindi alam ng ng media na yan na mahahawak ng Fulton kay si Sir Sean, mga idol. Napagayente na naman yung PTB. Sino pong nagpakalat noon? Na? Sino nag-disclose noon? Si ano po? Si Punas. 'Di ba? Oh, pati yung ngayon ha, yung kalaban ni ano. Wag muna kayo maging yung kalaban ni Astrolabio. Pabayaan niyo muna sila. <laughs> Para miyak. Antayin po natin yung official letter ng WBO. Titiya pa ya, ah, uh, wala madudulas. <laughs> 'Di ba? Hindi ba kayo nahihiya? Mga kangkong ikaw kalbo, hindi kayo nahiya. Mas alam pa ng TTFY yung totoong nangyayari. Bakit? Alam nila, ina-update ko sila. Sinesendan ko sila ng screenshot kung anong mga communication from Sir Sean. Di ba? Alam ng TTFY, ang lihiti mo, straight from the source. Sino yung source? Sir Sean Gibon. Sino kausap? BO mismo. Kayo, nag-aabang lang kayo ng sasabihin ng kung sinong handler nyo. Di ba? Ah, okay na yan. Final na. Oh. <laughs> Final. Oh, tingnan natin ang final iyak mo. Inaantay lang namin yung official letter. Kala nyo, ah. Sasabihin <laughs> na naman yan, pustahan. TTFY, di ba? Alam nyo na yung mangyayari. Pustahan, sasabihin. Ah, hindi. Binibait lang namin kayo. <laughs> Tama. Wala. Ano lang yun? Fake news lang yun. Kayo naman. Nautuwa ka agad kayo. <laughs> Bait lang yun. Hoy, Sir Job. Di ba? Bait lang yun. Kunyari lang. pare hindi kami kunyari na pahiya. Aray, napahiya kami. <laughs> napahiya kami. napahiya kami. napahiya kami. Eh Ali. Si Alim po, number uh, mandatory challenger po sa WBO. Oh. Bay, ano lang, logic lang yun mga idol. Kahit hindi kayo taga-boxing industry, maintindihan yan. Mandatory ka, lalabang ka sa, ano, sa nonsense fight. Sino po? Alam ba, ikaw. Uh, mandatory ka na. Uh, uh, kuhol. Uh, ikaw, kuhol. Alam ba, mandatory challenger ka na. It means, ikaw na yung entitled to fight the champion. Ikaw na yung, yung may karapatan to fight the champion. Di ba? Kung imandato na, ikaw ang ipaprioritize. Tapos, papayag kang ano? Singitan ka o lumaban ka sa... Diba? ba? Activity fight lang na can jeopardize your position. 'Di ba? Mga idol naman. Hindi hindi mo na kailangan maging boxing expert. 'Di ba? Mga minensyon niya mga idol Neri, rank number 1 WBC. Reese Alim, rank number 1 ng WBO. Bakit kaya lalabanan noon? Anong rason? Mandatory na sila. Eh. Gets? Gets guys? Mahirap bang ispiling eh? Mahirap bang <laughs> intindihin yun? Hindi, Aldrin Canyon. Magugulat ka na lang. Alam na ng TTFY. Uh, pero kung hindi ka TTFY, uh, antayin mo na lang. So. Inaayos pa, get lost with yan. May mga mangyayari kasi. So abangan nyo po. Abangan nyo po. Ay, yung akala nyo pong ito, it, akala nyo ito lang or ano. May mangyayari po. Abangan nyo po. Ganyan po si Sir Sean. Lagi na, na agad mayroong plano ahead. Diba? Kung ganito ang mangyari, may ganito na. Ganun, ganun po siya eh. Yeah. Ayun, kagaya nito. Kung manalo both si Inoue and si Tapales, sila na po maglalaban kung parehas po nilang mapanalo ang kanila pong kanika mga laban. That's the plan of Mr. Honda and Sir Sean. If they both win their uh, uh, respective fights. Diba? Feeling Superstar yan. 115 yung akong bisay. Hindi, baba na lang sila sa 105. Tingin ko wala siyang magiging problema dun. <laughs> di ba? Dali lang dun eh. oh, di ba? Oh, di ba Jules? Dali lang yun Eh. oh, di ba? Eh wala tayo ba kung wala ba sa 122? Yung 180 naman, wala na tayo mabalikan dahil uh, stuck na dun sa division eh. Pati yung Jerry ng Kahas na dun na din eh. Eh di, diba? baba na lang tayo ng 105, di ba? Oh. <laughs> Madalila, lang yan. O. Oh. Eh, akong advisor eh. O, eh, paputol natin yung isang hita dyan. O. Oh, eh, di lang uh, litro din ng uh, dugo ang mawawala dyan. O. Oh, ya, eh. diba? paputol natin yung isang hita. Kaya niya. Balakas naman siya. Kahit isa lang yung hita dyan. Eh, kaya niya lumaman sa bayan. Di ba? Di ba? Ah, oh, <laughs> tip <laughs> o kaya, kapag uh, magtitibag sila, papadala ko mga kalapati ko. Uh, ah, Bubuha siya ng bagya para yung kaya Eh, gumaan ka na konti. Diba? O. Oh. Diba? O. Oh. Kano yun? Diba? O. Oh. Diba? Ano ano ko. Diba? May mga gamit yan, diba? Yan yung abi ko. Ubuwa niya din. Aga makuha yung 105. Panik na lang sila sa 1 Oh, yun na lang talaga. Kagaya na sinasabi ko noon. Di ba nung hindi pa, hindi pa, hindi pa alam ng publiko? Di ba? Hindi pa namin pinapublic at ayaw ko pang ipasabi sa inyo na si Sir siya nang may hawak kay Fulton. Sabi ko noon, di ba? Guys, Huwag na kayo umasa. Huwag na kayo mag-accede ng panahon. Akyat na kayo sa 126, di ba? O. Oh. Sino pong accurate ngayon? Yeah? E, o. Oh, ngayon, tapos sasabihin nyo, wow, may wow, 118 na, oh, ang 118. <laughs> di ba? Parang gano'n na lang. Ay, ay, hindi nag-work. O, oh, sige, ganito na lang. Ay, hindi nag-work. Di ba? Ganun, ganun ang handling. Sige nga. Ganun ang handling. Sige nga. I-judge nyo nga yung kung paano nila ano i-handle yung ano yung yung itong kawawang dati naming fighter di ba akala ko mas magunong kayo kay Sir Sean akala ko mas magaling kayo kung magsalita kayo eh no kala mo magsalita may mga credentials kala mo talaga eh no oh ngayon tingnan mo di ba Oo, oh, oh, naku nako oh na oh kakalabanin di ba pinabalita nyo pa kakalabanin si Neri kakalabanin siya tapos nung nalaman niyo kung sinong may hawak sa mga yan ah oh baba kami one, one, eight, one eighteen. 'Di ba? Oh, kawawa, kawawa po yung mga media na nakuryente na naman nitong ni uh, Dr. Kwakwak na to. Di ba? Oh, ubos na po ang credibility niyan. Oh. Sige, kausapin na naman natin yung PT before regarding that. Fake news po yun. Paano mo sasabihin Fulton? Di ba? ba oh, si Fulton ang kalapan Paano mo sasabihin? Basta ma trip mo lang sabihin? Ganon? Sige nga. Sino handler ni Fulton? Hindi ka naman kasi pwedeng gumawa ng laban na boxer kakausapin mo. Handler, promoter, matchmaker. Di ba? Manager. Banggit-banggit oh, ka ng Fulton. Sino sa kampo ni Fulton kinausap mo? Si Sir Sean ang nakikipagkausap dyan. Di ba? He is handled by PBC. Under PBC. A representative niya si Sean Gibbons ba't ka mag-sab for Nag-usap kayo ni Sir Sean? Nanaginip ka ba, Doktor? Doktor uh, Kwak-Kwak? <laughs> Di ba? Doon pa lang, tawang-tawa kami. Sir Sean, ano pa eh? Sinend ko yung ano. Look, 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 look. This uh, fake doctor. He's claiming that they are fighting Fulton. Di ba? So, si anong nangyari? Kinausap mo si Sir Sean? Ganon? <laughs> Di ba? Do your research. Nagmumukha kang ka, ano, katawa-tawa sa harap ng madla. Di ba ngayon? Ngayong nalaman niya, nalaman niyo na, Sir siya ng may handle kay Fulton, hindi, kaya nag, hindi ba nagmukha kang engot dyan? Di ba? Nagmukha kang illegitimate. Mukhang sa Thailand lalaban si... <laughs> Di ba? Yan po ang napapala nila ngayon, 'di ba? Yan po yung tawag diyan literal kangkungan mga idol. 'Di ba? Yung nangyari, pahiya sila. Pahiya sila. As simple as that. Pahiya. Yung mga binabanggit yung pangalan ngayon bum sa inyo, sinong may handle may uh, uh, handle sa kanila. 'Di ba? So asan yun yung mga kiniklaim yung laban? 'Di ba? Nakakaawa kayo. Yun lang. Oh, ito, uh, actually magpapaalam na ako. Pasensya na po, no. Gusto yung kuman kasi hindi pa ako kumakain. Uh, mga idol, kakain muna ako. Ito uli, ah, makinig ka sa akin, ha? ikaw. 'Di ba? Makinig ka sa akin. Pag-isipan mo, habang hindi pa sinasarado ni Sir Sean yung bintana ng pagkakataon para sa iyo. 'Di ba? Sipain mo na 'yung mga dapat sipain diyan. Humingi ka, pa ng, uh, humingi ka ng kapatawaran sa mga bin, uh, pinagkagawan mo ng mga kasalanan. At pagkatapos, maaring may pag-asa pa kahit papano yung karir mo bago mo isabit ang mga gloves mo. Ito po si Silver Voice TV na nag ng kasabihan Ang lugang mabantot. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Sorry, sorry sa mga kumakain. <laughs> mga idol ah uh, Basta po, oy, good evening po, sir, sino to? Okay, okay. Alright mga idol, napapaalam na po muna ako. So abangan po natin, baka po mag-live si Sir RTC, ang ating po presidente. Baka po mag-live si Sir Zion ng uh, TUC. Baka po mag-live si Haring David, si Sherwin, Pogi for Life. Supportan po natin ang TTFY channel, JL, sila Kuya Teddy Gumban, sila DJ Ezra. Sila, Kahimas. Ayan, sila, ito, kahit sila, sumbaga, ah, Ano yan? Kapanaligyan, ano? Sila, um, mamina Ina, Boss Baby Boy. Um, supportan. Ayan, sila, Damsa, mga idol. Maraming pong salamat. Paalam na po muna ako. At ako po, uh, medyo nagugutom na. Kumakalam na po nga. Magandang gabi po sa inyo lahat. Peace out, y'all. Yeah.